Bigay yung meaning is adverb sa inyo. Team, sa tingin ko, dapat na natin itong simula. Ako, wait, sir. Wait, parang may kulang kasi. Di ba dapat kapag ka mainit sa exciting mo sa akin, dapat mayroon pa. Wala naman tayong popcorn dito eh. Popcorn ka ba? Oo, baka naman nagkakalak. Nagkakalang popcorn. Pero hindi tayo papayag niya walang popcorn. Dapat medyo maging nostalgic yung dating nito. Kaya naman, nagdala tayo ng 90s chicha. So, 90s chicha in 3, 2, 1! Kahit ano talaga mangyari, hindi talaga mawawala sa atin ang pagkain. So, ayan, ang dami nating pagkain na hinanda. Sabi nga ni Albert, 90s daw ang ating chicha. Chicha. Sa script, chicha. Simulan naman natin ang ating mga katanungan. Magbubunutan tayo. Ako, sir, ako ready. Na. So, nasan yung mga assumptions sa comment? Ayan. Dito, bubuti natin sa mayawagang buwan. Ayan. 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 Sige na, sige na. Ano tayo? Bato-batopi tayo. Pairs. So, kung sino yung last man standing, siya yung uli. Okay. Ayan ang gagawin natin. So, pick kayo. Bakit nyo gagamitin yung Lazada at saka yung Shopee sa pagbibenta ng mga items? Dahil nag-uusapan natin yung mga webinars, dahil natapakinggan din namin yung mga comments ng mga ibang tao. Pero tayong upcoming webinars na, for example, Lazada 101. Yes. Diba? So, nakikipag-collaborated kami sa ibang mga personalities para at least magkatap ng webinar para sa atin. Like ngayon, meron din mangyayaring webinar, diba, na pwede i-post Shopee, data or few individuals na expert, for example, sa Facebook ads, sa paggamit ng marketplace sa Shopee, ads, ganyan. So, nagko-collaborate kasi pinapakinggan natin lahat. Ayan. So, ang tanong niya o yung comment niya is, ganito po ba ang dropshipping? Yung subscription fee lang po ang babayaran na pati yung products. So, kay Dropify ang babayaran nyo is yung subscription fee. Yun yung punan yung babayaran kay Dropify. Pero yung ano, pagdating dun sa products, i-deduct na natin yun sa kanilang mga payout. So, ginagawa natin, bibili muna ni customer bago mo babayaran yung goods kay Dropify. Yung maganda dun, hindi ka na goods para dideposit mo kay Dropify. Sabay-sabay yung weekly, i-deduct na namin sa payout nyo para less hassle pa rin sa end nyo. So,
subscribe ko muna bago benta. Para po kayong umorder sa tindahan. Tapos kinain muna bago nyo binigay atin. So sa website po natin, www.drumify.ph, doon po kayo magsasubscribe. So pagdating niya sa website, sa catalog, lagay niyo po yung details niyo, ganyan-ganyan. So ando na po yung payment sa website. So pag nilagay niya na yung debit or credit card details niyo, sure na kayo na subscribe yung Drumify and sure na kayo sa pinagpasok niyo business model. Okay, sa akin yung... Script there. May comment script there. Scripted ba? Scripted ba? Okay, scripted. Scripted nga. Pero dalawang page lang yan. Ulat kami, scripted. Di ba naman mapagkakailan na scripted talaga ito? Kasi may, ano? Siyempre, ina-alat din namin yung mga details na siyempre, sabihin namin sa mga platforms namin like TikToks. Isipin mo kung puro impromptu gagawin namin, puro freestyle. Di, gulong namin ka. Gulong namin ka. Sa lahat na natin mga kutsitsirya ngayon, gusto ko talaga is yung GP. GP! Ito, yan. May malaki na rin ito, guys, na binibenta. Maliit na rin nakita na. Ayun yung bakit ng barbecue. Ito yung comment niya. Ipo-promote yung product nyo. Tapos kayo pa yung babayaran. So, may bugot to. Tapos, si Potato Corner, o franchise ka ng Potato Corner. Sino ba magbibenta niya? Potato order. Hindi. Ikaw pati. Kung mag-hire na pagkatao na magluluto ng fries, diba? Bibili ko din yung mga gamit, yung fries mismo, yung powder. So, ikaw pa din lahat. So, parang traditional business ganun din sa dropshipping, diba? Na naglabas ka ng certain amount para mapag-subscribe ka, at yung ikaw magbibenta. Ang kagandahan dito, sa nagtanong na to, ang hindi ko binabayaran is the inventory kasi yun yung talagang kumabigat yung inventory kasi isipin mo, gusto mo magbenta ng million-million, kailangan mo din ng million-million na worth ng inventory. The question is, do you have that amount of money for you to be able to sell millions worth of inventory? So ayan, yung question or yung comment naman is ang sabi niya, ang dami ng subscriber nyo, may price war na sa Lazada. So ayan guys, so kahit marami na kaming dropshippers, it only proves na yung mga success stories namin dito sa Dropify, nagpapatunay lang ngayon na kahit marami na kaming dropshippers, may mga kumikita talaga kayo namin. And pag sinabi nyo kasing price war, wala nang man talagang price war. Bakit ka papasok sa isang ganun, pababaan ng presyo? Hindi dapat siya ganun. Kasi it depends on you kung paano mo siya ima-market. Pwede po ba makahingin ang pangkoon? Buya Will! Bakit ako ganyan? Ang masasabi ko lang po, kung saan po kayo makakuha, sabihin nyo rin sa amin. Malingi din kami. Kailangan din namin po kami din, nagahanap din. Sa dropshipping po kasi, kailangan talaga natin na may ilalabas tayong pera. Pero, hindi naman kailangan na ngayon na magkano ka na mag-subscribe na nakukunan budget. Yes. Kasi ang dropshipping, hindi siya para sa lahat. Pwede siyang para sa lahat, pero hindi ngayon. Lagi-lagi ina-advise, find a second, third source of income, or so in cash flow, mas pag-is mga income, at subscribe. Yes! Okay, sabi dito, may video. Magaling yung strategy nila. Pag invest ka, kumita ka, stable lang dito. Hindi, for me. Kasi siyempre, it's a matter of balance din. Maganda ano din, kumikita din yung, alam mo yun. Saka ano, hindi possible na mag-grow si Dropify kung hindi na yung mga dropshippers. Oo. Kaya sila na idea,
hindi biro, mag-maintain ng isang warehouse. Oh. Yung warehouse natin, nasa 1,300 square meter na warehouse. Dalawa. No? So, ang renta po ng warehouse dito sa Pilipinas, kung nasaan man tayo ngayon, isa na sa pinakamura yan, 6 digits po per month. Imagine. Tapos may mga tao pang hinahir. Meron tayong around 60 na tao na binabayaran. Yung iba, minimum yung babaw. So medyo malaki talaga yung cost. Isipin nyo po, million ang inventory na binili natin. So kung hindi bibenta ang mga dropshippers namin, sino po ang lugi? Di makabili na. Lugi din kami kasi yung mga items nasa warehouse. Okay, awesome. Ito. Galing sa isang girl na lo, may kiss. May pag-ano ba? May sabi dito, true ba? Bibiliin muna ni customer din pag na-fulfill na babayaran ko. I think parang familiar to sa kanina, parang similar sa kaninang tanong. Sa dropshipping kasi under the Dropify, hindi mo na kailangan bilhin yung item. So pag mayroong nag-order sa store mo, i-fulfill niya ni Dropify kasi soon tayo. Tapos pagka-pay out time na, i-deduct na yung cost ng item, tapos i-pay out na, i-deposit sa bank account mo yung kinita. So ganun na kabilis. Basically, yung gagawin nyo lang as a dropshipper is to market the products. So, nagdadal natin yung hassle. Yes! So, may gagawin pa rin kayo. Again, Tol, pinag-aaralan to, pinag-iisipan. I'm free! Okay! Ito, parang kung minamunod ko, parang hindi naman siya tanong, hindi naman siya question. Ano yan? Parang reaction na, bakit wala po akong review sa katanong ninyo? Mag-register kayo. Registration naman is for free. Pagka-register na kayo guys, pag-click nyo yung catalog, makikita nyo yung full catalog. No? Ang maganda sa atin, marami tayong SKUs eh. Ang minimum natin 400 to 1,300 SKUs. So sobrang daming mga items yan. Ang kagandahan pa, pag naka-register ka, makikita mo yung price per item. Hello! Mahal ng monthly. May patong pa din yung items nila, madami ka pang kompetensya. Paano ka pakikita? Again, marketing strategy. You have to know your market. Tapos, pag alam mo na, nakita mo na yung products ni Dropify, doon, pakikita mo na kung gano'ng ka-marketable yung mga products na kino-offer namin. Galing ni Sir Sumayaw. Hindi sa post mo ako nakapokus eh, kung may isasayaw ko. Bibigyan natin sila ng store sa Lazada at sa Shopee.
meron kayong access to inventory, na millions worth of inventory. Pangatlo, automated dropshipping na yan. So kasama na ang fulfillment, manpower, packaging, picking, dispatching ng mga items. So wala na kayong isipin. Pag all in one package, just for only 10,000, meron tayo 4,000 subscription for 10,000 depending sa catalog. So lahat yun, nakapackage into one business model na dropshipping under guys. Absolutely. Ano ba? Galing talaga ni John Lloyd. Ano ba ba? Ganyan ka makatugas? Halos wala na po akong gagawin kundi mag-monitor ng kita. Ganun. Eh meron, meron pa rin gagawin. Bukod nga ng mga sinabi namin kanina. Mag-inom ka ba? Market ka ba? Ads ka? Kahit papagos, so marami pa rin talaga ang gagawin. So, hindi po kita subscribe ba? Tikita ka na agad ng 6 digit tulad ng mga photographers. Hindi ganun. Mahirap din ang pinagtaanan nila. Pag nag-subscribe ka talaga, kailangan pinagtaanan yan. Pinag-aaralan sa akin dati sa pinag-aaralan sa akin dati sa pinag-aaralan sa akin. Ayan. Sa akin. Sige pa uy, sa'yo ito! Sa'yo ito! Sa'yo ito! Okay lang mag-report ito. Sa comment niya, galing naman mag-report ng movements. Oh my God! Mag-yata. Thank you po. Yan, yung pag-uubo niyo bang yan, ay ambang sa dito. Basta masasabi lang namin, thank you po. Pinanood niya yung video. Hindi lang nanood, ang comment pa. May nag-comment ng clown. Ang talagang mga ito. Paano po maging sabay-sabay asking for? Hindi nga kami sabay-sabay. Paano pa namin sabihin sa inyo? Ang masasabi ko lang, hindi po kami dancer lahat. Marketing po kami. Ano lang ang lahat? Ang gusto doon. Ito nagkabang kayo yung ganyan. Alam sabi na dito, mga lolo, makinig. Ox, sana, kaso umoproblema pa ako sa marketing, sa with katawa. Mas okay sana if kayo na din marketing, tapos subscribe na lang kami ng subscribe. At antay na lang ng kita. Gusto mo yun? Gusto mo namin yun? Sana. Turo mo naman ang dahil. Huwag naman ganun mga tol, na subscribe na lang ng subscribe, tapos kami din sa marketing, di ba? Hindi totoo na pagka sa dropshipping ng subscribe, eh, wala yan. Pero pagka may nahanap ka, sabi mo kami. Hindi ka naman lang. Sabi dito na, like what? Bigat ang 20 sa online selling kasi parang kumita ka ng 6 digit, you have at least half a million na ipukuhunan. Doon sa sinasabi ni kung sino man to, ikaw ay magsisimula ng mag-Facebook ads, Lazada sponsored discovery o yung Lazada ads at saka Shopee ads. Siyempre may additional experience ka na ilalabas. Depende sa laki ng budget, yung magiging visibility mo sa mga tao, sa mga pwedeng mamili, sa mga customer. So, kung mas malaki yung budget mo, mas malaki yung pwedeng income na mas mabilis bumalik sa'yo. Hindi man kailangan madaliin ang proseso. Ang importante, if you really want to do the business, you should always start with the first step. Hakbang muna yung first, yung unang bago. Kasi pag hindi mo hinakbang yan, mapag-iiwanan tayo. Next! So, ito na ka is, guys, awesome. So, ayan, ang question niya is, ano po ang website niyo sa Shopify? Wala po pa ng Shopify, pero katulad namin sa Shopify. Kasi, Shopify. And, hindi wala po kami Lazada, Shopee, or Shopify store, kasi we don't compete with our shippers. Sabi ni sir, bayaran niyo na lang ako, ibibenta ko gusto. Ano ba? Palabag.
Ang goal ni Dropify ay para mabigyan kayo ng opportunity para makapag-start ng sarili nyo yung business. And yung pagbayad nyo kasi sa amin, meron siyang kapalit na services bukod sa mga products. Yung mga products na yan, sinusource po namin para mabigyan pa kayo ng ibang options para mas malabang ang variety ng products nyo. So, next time ngayon, last question. Last question for Isurang. Ito na. Ang sabi niya? Sabi niya, ay. Ang masasabi nila? Yes, ma'am. Tanong, kung ang tinutukoy mo ay yung subscription finances, eh, atin na pag-iipunan yan, at may tamang ka na, huwag na ipasok mo na, di ba? Mahal. So, sabay-sabay muna kayo. Isa na ako mag-aamin. Hoy! Huwag kami nagsabay-sabay. Sumayo na. Siguraduhin mo magsasubscribe. Ikaw tol na nalang ako. May sabi na ito. Patandaan mo. Pag ikaw din, sabay-sabay. Hindi mo to, patandaan mo! Last one. I'm interested. I just don't know how to start and scared, I guess. Kailangan yung pag-aralan. Minsan kasi pag pinag-aralan natin, puro labas. Hindi natin natatala yung pinaka-loob talaga. Hindi mo naman talaga nakakapamis. Kaya you have to experience it talaga. First hand. Mas madali kasi matuto pagka na-experience mo na. Yes. Para ano lang yan eh, para basketball. Pagka puro theory, ganito classroom dribble, ganito katitira, hanggang hindi mo siya ginagawa, walang practical exam, walang practical application, mahirap siya gawin. So, kailangan talaga ito. So, aralan mo yung mga kailangan mong pag-aralan, pero mas maganda after mo kailangan mong try mo na din. Diba? So, ganun na dito. Okay, sa dinami natin pinag-usapan, ano yung mga takeaways ninyo? Sa takeaway ko? Well, for me, ano, no, nakikita ko, bottom line dun is yung, alam mo yun, nagiging aware yung mga tao. At saka isa pa, maganda rito, at least, nalalatag natin yung idea ni Dropify. At saka yung mga first impression nila about Dropify and dropshipping. Maraming tao ang interested about Dropify, about dropshipping in general. Pero hindi sila sobrang knowledgeable pa. Okay naman, talaga ba yun? Kasi, bago pa lang din naman si Dropify, wala pa tayo parang century. Tayo muna nag-introduce sa COD dropshipping. Yun, nakikita natin yung iba't ibang sides, iba't iba kung paano nila nakikita. Kasi hindi talaga siya ganun kadali, hindi siya ganun mabasa-basta. Napapasunod naman. Pansin ko na hindi lagi positive ang mga comments, ang mga feedback. Hindi lagi pataas ang nangyayari sa mga business owners o sa mga companies. Kasi nakita namin na meron hindi kita, pero gusto ko lang i-share na ginagawa lahat ni Dropify at ng team ng ibang departments lahat para mag-improve at para matulungan. Maraming kailangan mag-improve sa ginagawa ni Dropify. Pero just want to let you know that we are currently doing it. Ginagawa natin lahat na mag-improve. I think from when we started back then, January 2020, sobrang laki na natin yung Dropify. And yung mga existing customers natin, ever since we subscribed to Dropify, sila yung talaga makaka-test kung ano yung mga improvement na nangyari na. Kung nangalap mo yung transformation, ang nangyari kay Dropify sa dami, kung ginagawa mong changes, adjustment, madami yung mga ginagawa ni Dropify para sa inyo. Kasi ang gate, mabalik kami sa visually Dropify, we just want to make, to elevate the lives of our contributors by making their businesses profitable. Not just give them a business, but make it profitable. So again, before we end, guys, please don't forget to subscribe to our social media accounts. And don't forget to subscribe, like, and share the rest of our social media accounts para updated in case of what we are doing. See you on our next YouTube video, Dropify fam! Bye! Bye.